Hi, Gawai. Pakpakan natin si Ma'am Gigi, content creator, and a celebrity with a celebrity shoes. Later tonight, we will be auctioning natin ng iyong shoes. I'm sure everyone will especially si Mami. Ladies and gentlemen, Ma'am Gigi Palit. Yan, thank you so much, everyone. Sensya na, hindi ko po kakayanin yung mga English ng ating host, pero palakpakan naman po natin ang ating napakahusay na host. Thank you so much. Ang aking kawamis. Ayan. Sa lahat ng ating mga bisita tonight, ayan, kaya po ako yung maunang-unang lalabas, no? Para ma-introduce ko po sa inyo yung aking mga kasama from the Social Crime Squad, and of course, mga social media virals. Ito mga divas. And I know some of you are very excited na rin na makita at mamit sila. And to start with, are you ready, partner? And pero syempre pauna lamang po, no? Magkakaroon tayo ng kwentuhan, biruan, kantahan. So, sa mga gusto makipagkantahan later, pwede kayo mag-request ng songs. And of course, with our band. Andiyan pa rin ang ating banda, no? Okay, this time, to meet our first guest, isa sa mga kilalang leading lady ng Kapamilya Station. Sabi niya, ito yung introduction going sa kanila. Yes, a social media influencer, vlogger, content creator, ang nagpatubo sa puso ni Coco Montiel. The one and only. Let's give it up for Julia Montes! Hello people! Magandang gabi po. Baka hindi niyo po ako nakikilala, papakilala muna ako. By the way, my name is Scarlett Dark, ang kalookalike po ni Julia Montes. Naniniwala ba kayong kalookalike ko si Julia Montes? Tubad mo! Konti? Mga sinungaling kayo. Okay, sa lahat ng mga hindi mga first timer po sa mga ganitong mga ginagawa po ng mga bakla. Ayan, paalala lang po ha. Pinagbabawal po namin yung mga pikon ha. Kasi pag nagalit po kayo sa amin, ay gagamit din kami sa inyo. Gantihan na lang. Ano kayo magagawa? Eh, syempre biro-biroan lang. Enjoy ka naman. Hindi natin ang gabi. Before anything else, ano ba, Julia Montes, nalilito na ako, Scarlett or LeBron James? LeBron James na. Scarlett, parang mas nakarelate sila. Oo. Hindi, alam mo na ano ako sa mga ganitong tao kasi tingnan mo naman yung mga bisita. Ikaw nga naka-turtleneck ka, pero mas okay naman. Hindi pa ako parang ako-abnormal dito nila. Yeah, we would like to greet a happy birthday to Senior Emanuele. Happy birthday to you, sir. Thank you, God bless. Bakit tinapos mo agad? Talk to him first because we've been with him since the first day we... Yes, I know how to speak in English because my father's a Black American and then... Black American and so... Black Jack. So kung Black American ang tatay mo, taga saan siya? Ang tingnan, ayaw ko talaga pag-usapan yung mga ganyan. Ayaw ko pag-usapan. I'm so sorry. Why are you crying? Are you crying or are you laughing? Ano ba yan? Hindi kasi napakataas po ng istorya na to. English, Sana, please. English, please. God bless. Hindi kasi nga, hirap naman. Sir, it's okay that you, You need interpreter? sorry sir, I'm not schooling sir. I'm not graduation because my family is difficult. Difficult, meaning? Nagkalisod. Hindi. Kasi hindi, guys. Ayaw ko talaga pag-usapan to kasi nga, napakasakit. Kasi nga, unang-una, bata pa lang ako, gusto ko na makita yung tatay ko. Gusto mo ng mami? Oo, sabi ng mama ko, yung papa mo is negro. Obviously. Totoo yan, totoo. Papa mo negro. So, dahil sa gusto ko makita yung papa ko, bata pa lang ako, pumunta na ako ng Amerika. Nakita mo ba siya? Pumunta ako ng Amerika kasi nandun yung mga negro, di ba? Wala pala doon.
Depende kasi sa Amerika may puti, may maitim din. Oo. Sa Amerika, pumunta ako ng Amerika. Wala rin yung tatay ko. O, saan ka So pumunta ako sa Afrika. Ah. Kasi nandun yung mga libro. Pwede rin mga Afrika. Pumunta ako doon. Wala din doon. Naubos yung pera ko. Umuwi ako ng Pinas. Galit na galit yung nanay ko. Sinampal ako ng nanay ko. Napakatanga mo. Bakit daw? Sabi niya, pumunta ka ng Amerika, pumunta ka ng Afrika, wala naman doon yung tatay mo. Kasi kung Amerikano, nasa Amerika. Oh, Kung Afrika, na Afrikano. Kung Negro, nasa Negros yung tatay mo. Punyeta, Negros pala. Ah, dito pala sa Pilipinas. Oo, ano ba yan? Kamusta naman yung tatay mo? Nakita mo naman. Di ko makita, di kailangan ng flashlight. Ang linig. Pakipatay. Alam niyo guys, napakahirap magtawa ka ng tama ng mga bata. Baka masumbagan ko yung bata ko. Baka maano ka sa akin. Alam niyo guys, ang hirap ko talaga kumanta guys. Na wala ka man ang nakikitang pumapalakpak sa'yo. Kung hindi kayo nag-enjoy, magsiuwi na kayo. Hoy! Hindi pa tapos! Ah, sorry. Kala mo kung birthday ko. Hindi. Siyempre, gusto mong alalin si Sir Ian because Senior Emmanuel eh. Bakit sabi ka? I have a special song for you, sir, because it's your day. Yeah. You know what? Do you have some gift for him? Yes, this is my gift. And I hope you like the song. Because if you don't know that, I like you. Wala kasi yung tube mo. Yung tube mo kasi. Na-expose. If you have one wish for Mr. Emmanuel, what is it? If I had one wish, I hope that you and me together in just one night. What will you do? Never mind. That is a secret. Oh. Okay, yes, this is my special song to you, sir. Hope you like the song and hope you love me. You don't like me? Oh, you like me? So kiss me. Would you like to say something? Hello po, ma'am. Okay na po kayo, ma'am. Mali mo naman, baka may mga gusto silang song, pagbigyan mo sila ng isang request song. Lapitan mo ba kasi? Ma'am, do you mind if you have any song in your mind that you wanted to hear from her? Do you want? Gusto mo mag-duet tayo, ma'am? You want a duet song? Gusto mo mag-duet ay mag-jowo yun. Iba yun, yung duet mo. Duet. O talaga? Tunganga na lang. Do you have any favorite song or singer? Ano ang pinaka-special na kanta niya? Oh! Okay. You're special, yung pinaka-special ka. Hindi, mahal kasi yun. Bakit? Ay, hindi ko tayo mahihingi kasi nga, alam mo, pag mga ganito talaga mga party, hindi tayo mahihingi kasi nga baka isipin ng mga tao, mukha tayong pera. Oo, totoo ba yun? Kasi ng business ako, di ba pag nasa comedy bar, kasasabihin ka ng mga tao na, Huwag nang hihingi. oo, di ba po, mabak ka naman po. Siyempre, pangit yan, pakinggan. Correct. Ayaw ko din naman sabihan ako na mukhang pera. Kayo naman guys, para hindi nyo kami masabihan ng mukhang pera, magbigay kayo para hindi kami humingi. Ha? Okay ba? So hindi tayo manghihingi. Oo, ay wag mo humingi. So ang dapat na lang gawin. Oo, magbigay kayo. Ha? Salamat po, salamat. Kaya kasi kung hindi naman magbibigay, Hindi, manghihingi talaga tayo. Hindi na pwede mo na. yan ba? Ay! Akala mo. Pupunas lang ng kamay. Ito naman masyado na naman. Sino naman kasi ako pa ganun sabat? Tsaka nakita mo yung kwintas ni Madam. Oo nga. Diba? Dalawang tao lang nagsusot ng ganyang kwintas. Siya at saka si Kate Winslet sa Titanic. Oh. Ang ganda. Napanood mo yung Titanic? Oh. Napanood mo yan? Oo, si Bibi Ama nga yung ano Ano si Bibi Ama? Titanic, Kate Winslet. Titanic. Ano ba yun? O, iba nung papanood mo. Oo, uy, mahal yan. Mm. Ang
pwedeng makalapit dyan, mga taga Cebuana, Palawan Poncha, Pwede. Diba? Pwede ko mag-snatch yun yan. Snatcher ako. Bibiste ka. Uy, basta binubiruan lang po ganito lang po. If you have any song, Madam, special. Ma'am, meron akong special song. Ano special song? Oh, sige, sige. Yun na lang. Oo. Tanungin mo muna si ma'am kung dito ba o iti-take off niya. Hindi ka tayo nalilito. Ay, hindi ba iti-take off? Sige, sige. Oo, ma'am, meron po kami kantang hinanda po para sa inyo. Salamat po in advance. God bless.